So, we are back again. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So, ito yung bago natin setup. Kung napapansin nyo, nung last video natin. So, iba na ngayon, no? So, nakabit na natin yung bago natin bezel na 24 inches monitor. Then, meron na rin tayo dito na RGB in-play na M10 Rainbow. So, makikita nyo, no? No last time kasi, blue yan. Tapos, ang pinakamaganda na ito, dumating na rin yung ating isa sa mga pinakahihintay, itong Red Dragon na Anvil. But, unfortunately, no, hindi ko ini-expect to kasi upon delivery at tinest namin dito na dumating, umiilaw to. Ang ganda na ito, ayan o, kung sa karto makikita nyo may ilaw. So, dito, makikita nyo dito, wala. So, wala siyang ilaw na sa lead, no? So, sira, no? Ang maganda lang nito, nakipag-communicate ako dito sa supplier natin at maganda naman yung response nila. Ang sabi nila, pwede naman natin isole. Papaship na lang ulit natin. But the bad news is, itong December kasi, may hirapan na may balik ng supplier doon sa pinagkunan mismo, no? Dahil sa Hong Kong pa to galing. So, siguro, sabi ng sinadya sa akin is, by January na lang namin i-return itong product, itong item, para mapalitan ng bago. So, maghihintay pa ako ng ilang days, almost 2 weeks, bago natin mapaship out ulit ito at mapalitan ng bago. Pero, overall, maganda yung sounds niya, no? Grabe, ang lakas, ang ganda, ang lakas ng impact. Maganda siya eh, kaya lang, hindi umiilaw, no? So, guys, parinig ko lang sa inyo kung gaano kalakas to. Hanap tayo dito ng sounds na medyo maganda. Ano bang magandang sounds na pwede natin ano, dyan? Ano ba yung inano mo kahapon? Pina-sounds natin? Ano sounds yun yan? Eminem. Eminem. So, pakita ko lang mga guys kung gaano kalakas. So, saan ba dito? This one. So, full volume natin, no? Sagot sa mga katanungan tungkol sa COVID-19. So, wala namang ano to, no? Baka mayroon ano to, nak. So, pero malakas yung sounds. So, hindi na natin paparinig. Grabe. Ang ganda ng sounds na boom boom, maganda yung bass niya. Kaya itong Red Dragon na to, okay naman to. At guys, no, since na inaayos na namin to, kasi nga may balak kami ng anak ko na maging gaming area nga itong lugar na to. So, yun, no? So, meron pang isang dumating na product na iniintay namin na dumating na nga ngayon, no? So, i-unbox natin to. Kung mapapansin nyo po, almost okay na eh. So, makikita nyo may kulang eh, no? So, ano yung kulang? Tama. Yung keyboard natin. So, itong keyboard natin, mapapansin nyo, regular lang na to, no? Yung parang ano lang siya. Common na A4 Tech na keyboard. So, nasuggest nga yan ako, no, para mas maganda yung laruan namin, no, mas lalo kang maging intense yung paglalaro namin para mapil mo talagang gusto na nasa gaming area ka, na naglalaro ka. Pinalitan na namin ng high-tech na keyboard. So, pakita ko sa inyo kung ano to. Pero unbox muna natin to, ha. So, ito yung bago nating keyboard, no? Presto, kararating lang nito kanina. So, unbox natin. Tingnan natin kung gaano kaganda tong keyboard na to. So, nakita lang namin to sa Shopee rin, no? Tsaka yung anak ko kasi usually ang naghahanap ng mga accessories, no? O mga parts ng mga computer na pwede namin bilhin at ipalit sa luma namin since na nag-upgrade nga kami. So, tinitingnan niya rin to sa YouTube, no? Base dun sa sa review sa YouTube din. So, maganda to. Ang pangalan nito, nakalimutan ko na yung pangalan, so hintay lang natin ito mabuksan. Tingnan natin kung anong patak nitong binili niya na keyboard.
So, itong keyboard na to, may mga lead din to, no? So, masyado itong mailaw. Kaya, napaka-ganda. Tara, isa na natin. Okay, so, finally, nabuksan na natin. At ito yon Royal Kludge keyboard, no? So, ang ganda na ito, no? So, makikita nyo pa lang yung itsura. At sa box pa lang talaga, makikita nyo kung gaano kaganda, no? Box pa lang, okay na eh. So, tingnan. Buksan na natin. Tingnan natin kung gaano kalupit itong keyboard na napili ng aking anak na siya ang maglalaro. Dahil nga, gamers tong anak ko talaga eh. So, syempre ako rin. So, yun. Okay. So, nakita na po natin. Ang ganda ng setup. Kulay white yung binili namin. Kasi, ang feeling namin, yung based sa mga nakita namin review, sa YouTube, nakita rin namin, pag black kasi, parang hindi ganun ka-attractive yung mga rainbow colors sa black eh. Parang medyo may pumipigil eh. So, nakita namin nga yung white na keyboard, ang pinili niya dahil pag, yun nga, pag merong nakasindi na yung mga ilaw, eh, ang ganda tingnan. Okay. So, ito siya, ano? Yan. Oh. Grabe. Ang ganda, ang bigat. So, kakabitan natin to. Tapos yung accessories niya, ito nga pala, yung keyboard, syempre. Tandaanin lang natin. Baka medyo, ano to ha. Tapos, meron siyang pantanggal ng ano, ng kulangot. Hindi, para sa keypad to, pag nililinis, pantanggal siguro to. Hindi ko pa alam kung ano purpose nito. Pero ayun, no? So, tapos na natin. So, ngayon, mga katropa ko dyan, no, sa mga computers. So, yung mga bago pa lang na nag-i-start na mag-invest ng kanilang mga computer desktop, no? So, suggest ko sa inyo, kung mag-i-invest din kayo, eh, medyo i-advance nyo na yung mga i-upgrade nyo na kagad, no? No, wag na kayo bumili na medyo mas nasa lower, ano, no? So, in quality, dapat mas maganda kasi advance nyo na. So, ganun nga yung ginawa namin. So, tara, kapitan natin at tingnan natin kung gaano kaganda to at gaano kapit dito sa ating computer. So, ito, ano, kinakapitan natin dito. Tinanggal ko muna yung lumang keyboard. Then, sasaksak na natin. Tingnan natin kung magiging... Iyan, oh! So, nakita nyo na po. Iyan! So, grabe! Suwabing-suwabe! So, dito tayo, no? Try natin, no? So, guys, tingnan nyo na, no? Kung gaano kalupit tong keyboard na to, no? Actually, ang pinili ng anak ko is yung mga red switch. So, pag red switch kasi, pang gamer talaga to, no? Linear kasi to. At saka ito, mechanical ba to? Mechanical na keyboard. So, grabe, oh, soft touch. Tingnan nyo, pakinggan nyo yung sounds. Pero, ayan, yun, no? Kasi nga, masyado malapad, eh. Grabe! Ang ganda ng, ano, ng kanyang pagpipindot ng mga keypad, no? Ang swabe-swabe, ang sarap sa, ano. So, guys, makikita nyo, no? Yung pinaka-baba na ito, no? Nag-umiilaw, nag-rainbow. Tapos, nag-iiba yung kulay niya, no? Yung kulay niya, bale, nagpo-forward pa ganito. Pero ang kagandahan nito, may mga secret, ano to eh, secret sequence kung paano magbabago-bago. Ito yatang FN, tsaka itong screen na to. So, pipindutin ko lang to. Ayan, nagkulay blue, nagkulay red, nagkulay green. Tama ba na? Nagagano ba? Nagbabago ba? So, yun, no? So, paano kaya pa kung patay yung ilaw, no? Tingnan natin, mga guys. Lights off, please. Tingnan natin kung gaano kaganda, no? Yun, no? Yun naman pala. So, kailangan pala, dito ang galawan na ito, no? Okay pa rin, no? Pag tinitignan mo. So, yun, guys. So, kumpleto na, bali yung ating, medyo madilim ba? Madilim ba ang dating? So, kumpleto na almost yung ating set ng ating computer games, no?
So, mapapansin nyo, ito na lang yung pinaka-mouse natin, no? So, siguro sa mga susunod, magpa-purchase din tayo ng mouse na pang-gamer din. Pero for the meantime, ito na muna yung ating set na ganito. So, sayang nga lang guys, no? Hindi umaanda rin dito nito kasi rainbow rin tong kulay na to. So, sa mga susunod na vlog na lang, siguro pag dumating na yung next year pa nga lang, napakaganda na ito, no? So, darating yung time na yon. So, sa ngayon, ito, no? Yung ating kinuha na keyboard, na kludge na keyboard, talagang recommended ko sa inyo na maganda. So, ngayon, tatry ko na laro ito. I-enjoy muna namin yung paglalaro nito at sa mga susunod na video, siguro, doon ko na lang sasabihin kung ano ba yung mga special keys nito, ano yung naging function, ano yung magiging experience namin dito, kung gaano kaganda to. Basta gano'n, no? So, yun lang muna. So, sa ngayon muna ipapakita namin sa inyo. Pero, right now, no? Yung anak ko muna magta-take over. Bibigyan ko muna kayo ng magandang games na para maninig nyo naman kung gaano kaganda tong games na to. Tara, anak! Ikaw naman! Baka pa mo ako! Woo! Ina ng volume, nak. Parinig mo sa kanila. Okay, medyo may interview portion tayo dito, no? Kasi nga, yung mga binili natin computer setup, siya talaga gagamit niya. At ito nga, no, nag-i-start na siya na laruin to, no? So, dyan, kamusta yung ating computer setup natin dito? Maganda naman at sakto naman sa nabili natin. Maganda naman yung kinalabasan. Nakakatawa nga na nagkaroon tayo ng ganitong setup na makikita mo naman na maganda tignan sa paningin natin. Yung dyan, yung computer monitor natin, yung bezel na 24 inches, gano'n? Ngayon maganda naman yung monitor, wala namang problema nung na-deliver. Mabuti na dahil walang mga dead pixel, Oo, yung mga dead walang pixel, mga no? ghosting na gano'n. Kasi maganda yung quality. Yung mga dead pixel, ito yung mga parang kumukuti-kutitap dito sa monitor, no? So nakikita nyo, may mga parang rainbow siya na may dot-dot. So yun yung mga dead pixel. About yung natin, speaker natin dyan, kamusta? Although, hindi umiilaw. Maganda yung speaker na narinig mo yung pinaka Yung sounds na bunggo no? Maganda yung pinaka... Maganda talaga. Yung bass niya, no? Ang ganda. Hindi siya tulog lata na parang sa mga common na speaker na marininig mo. Oo. Tapos, itong bago nating computer keypad. So, ano naman ang feeling mo dyan? Mukhang tatagal ba? Maganda ba sa kamay? Mga sa daliri natin? Ano ba? Ayan, since naglalaro tayo, maganda talaga yung red switch na napili kasi malambot lang siya kung napapansin. Madali lang siyang i-press. Hindi katulad sa ibang switch na pag kulay blue medyo... Yung yung red switch ba para saan dyan? Ano ba talaga ang purpose ng red switch? Ang red switch kasi, since linear yan, silent lang siya. Yan talaga ang ginagamit ng mga gamer bukod sa ibang switch na katulad ng brown. Na mas malambot siya, mas komportable kasi since ito, naglalaro ko ng FPS game, mas komportable ko siya nagagawa yung mga commands ng mga laro. Oo, no? Tsaka guys, ayun, nakakatuwa talaga, nakakalibang, no? Pag talagang nakakita mo na nagpa-function siya ng mabuti, talaga pag naglalaro ka o anything na ginagawa mo na about sa computer, matutuwa ka, no? Saka soft key, no? Actually, mga guys, no?
Ngayon lang namin na-experience tong ganito na nag-invest kami ng mga ganitong klase na desktop no, sa computer. So, ini-enjoy lang namin. So, okay din pala. Kaya sa mga susunod na upload namin video, baka makita nyo, magkaroon kami ng mga reaction videos o mga stream, no? Mag-stream na tayo. Mag-stream kami, no? So, sana masuportahan nyo yung channel namin. Of course, yung channel din na anak ko, yung Rexel Encinas, no? Meron siya about sa nanalo games. Yan. So, yun, no? Victory siya, no? So, nanalo siya. Number 1. So, you guys, pero overall, okay siya. Pero, guys, na, hindi pa natatapos tong ating computer shop, no? So, may mga iba pa rin tayong gusto natin na ipakita sa inyo, especially itong portion na to, no? So, meron tayong ilalagay dito na wordings na mas lalong magiging maganda yung setup ng ating room. Tapos, iba, siyempre, ayusin natin. So, yun muna. Mga ano ko dyan, mga katropa ko dyan sa computer. So, salamat ulit sa pagpapanood nyo at na-share lang namin to. Mga aming binili na gamit para nga dito sa computer. Na-share lang namin para at least mayroon kayo idea kung ano mga parts na pwede nyo ibilin sa mga computer natin. Ano? So, yun. Hanggang sa muli. Out na tayo. Woo!